So yun na nga guys, nabasa nyo yung title. Na-aksidente ako, which is after ko i-shoot yung dalawang vlog na in-upload ko, ay makikita nyo sa screen, dalawa yan. And ginawa ko yan kay Serban sa Workx. Sa may Mindanao ko siya ginawa. And after ko gawin yan, umuwi na rin ako. Tapos ayun, pag uwi ko nagkaroon ng aksidente nga. Buti naman na walang nangyari sa akin and wala akong injury, masamang injury na natamo. Thank God pa rin kasi iningatan niya pa rin tayo. And gusto ko lang din sana magpasalamat dun sa taong tumulong sa akin. Bale, nakasalubong ko siya bago ako maaksidente. Kung makikita niyo sa video, mayroong truck akong kasalubong. Bago yung truck na yun, nakasalubong ko muna yung nagmamotor na yun, kasama niya yung misis niya. After no, nung na-semplang na or na-aksidente ako, bumalik siya sa akin. Tapos tinanong niya kung okay lang kung kaya ko pa ba makauwi, ganyan. Tapos sabi niya, nag-offer siya sa akin na meron siyang jeep kung di ko daw kaya makauwi. Kukunin niya daw yung jeep niya. Tapos ang nangyari sa motor ay yung gulong niya, pumasok siya pa loob sa motor. Tapos ang nangyari, hindi na siya maliko. Bali nag-stuck yung gulong niya dun sa may footboard, sa may flarings na, tumatama na siya sa flarings. Kaya hindi mo na siya matadrive. Parang nag-offer sa akin si Paps ng tulong. Tapos after niyang umalis na nakamotor, kasama niya pa rin yung misis niya. Bumalik siya. Tapos pagbalik niya, may dala na siyang jeep. Tapos meron siyang dalawang kasamang lalaki. Tinulungan nila akong isampa yung motor dun sa jeep niya, which is sobrang blessing kasi nga nakasulubong ko sila. And kung hindi dahil sa kanila, hindi rin ako makakauwi ng ligtas kasi nga, yan, yung motor ko nakastuck na. Tapos hindi mo siya talaga magagalaw. Ang paraan lang para mauwi ko siya is kakaladkarin ko siya or bubuhatin ko siya. And nagpapasalamat ako dun sa mga tumulong sa akin, lalo na dun sa driver ng jeep na nakasulubong ko na si Paps Benjie. Kaya maraming salamat sa iyo, Paps. Hindi dahil sa iyo, hindi ako makakauwi. Sana mapanood nyo to. And balang araw, babalik ako dyan pagkaayos ng motor. Syempre, magkakainan tayo. Yan. Fuck. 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 Sumemp lang po. Dumulas po yung motor bilang umulan. Okay lang? Okay lang po. Nag-lock po. Okay lang, boss? Okay lang po. Dumulas lang po yung motor. Ay, puta, wala. Basa ito eh. Kaya nga po eh. Okay ka lang? Okay lang po. Bakit kayo buhati nga natin? Mabaka muna. Dito, gilid lang natin. Okay ka lang ha? Okay lang po, okay lang po. Dapat sir sa gitna po. Kasi hindi mo papansin eh kapag kaganyan po eh. Sa akin po kasi talaga hindi ko napansin. Pwede ilagay yung bakit dyan. Ay dito lang po. Kasi pagka rider, Ano yan? Siguro nabutas lang yan. Natepo ka lang. nakakadulas eh. Wala ka magagawa. Hindi naman lalapit ko lang may gusto. Kaya? Hindi man ano? Ngayon sisimulan natin yung restoration sa motor natin para mabalik natin sa dating ganda yung motor natin. Hindi man mabilis pero paunti-unti nating papagandahin ulit yung motor natin. And yun guys, panoorin nyo na yung mga susunod na araw na sisimulan yung pag-restore ng motor natin. Ayun yung nangyari sa motor natin. I-restore natin. Nag-stop na yung gulong dito kasi ito lumabas na rin ito. Buti hindi naman nabasag yung laser dun. Saka headlight, ayos siya.
Ayan sila Paps yung tumulong sa akin. Nakasalubong ko si Paps. Paps, anong pangalan niyo, Paps? Benji. Benji, Paps Benji. Tsaka si Paps tumulong magsampa ng motor sa jeep. Ayan si Paps Janzen. Ayan, kung di dahil sa kanila, di tayo makakaway kagabi. Grabe. Tapos ang sira dito is yan, telescopic daw. Tapos machine shop. Ayan, leg. Yung pinakalig ng telescopic. Wala na rin pa ito. Sabi din, papalitan din to. Kasi yung madali lang Wala ka nang yan yung sa tapakan sa kabila. Ano ba gusto? Ito po, yung wala foot peg po, wala na rin po. So ito yung mga tama niya guys. Basag yung dito. Tapos bumalik ko, ito, pumasok. Tapos lumabas. Ay, ayun, lumabas siya. Pumasok ang telescopic yan. Yung gulong tumatama dito na sa bearings. Kahit anong tulak mo, ayaw na. Brake lever, wala na rin. Foot peg, yan, soy na. Hindi ko lang kasi center, wala naman dito. Gus lang sa kalabas. Quick rundown lang tayo para ma-check kung ano. Ito, pumasok siya palabas. Ay lumabas siya. Ayan to, side mirror yan, nabasag. Oo, kumain daw sila. Ano na lang, soft drinks. Yun lang naman guys, kasi ito na ang gas-gas. Grabe lalim dito. Sak natin, di naman tinamaan. Ito natin yung gulong kong bengkong. Wala naman, di naman bengkong. So yun guys, day 2 na pag-restore kay Grace. Sir Van pumunta dito, saka Sir Mondie. Shoutout. Ito yung gagawin ni Sir. Ang gagawin pala muna ngayon is i-check yung mga sira para ma-ready natin yung pera kung sakaling medyo malaki-laki. Pero sabi naman ni Sir Van, di naman naabuti ng ano yun. Hindi dito lang sa harap pa, 2K plus. So dito, ito tsaka ko na to unahin kapag na-under na. So yun guys, nabaklas na ng Sir Van lahat. Ayan, so wala ulo yan. Ito yung mga nakita naming palitin. Ayan, to. Yung bearing buo pa. Ayun yung ball race, Paps. Kasi tinapyan mo pag ginanon, papunta rin sa kanan. Padiretsuhan na. So yung pwede kayo itapos lang? Pababa siya. Pwede naman ito. ako maselan. Hindi na lang talaga ano. Ano, kitang-kita. Paling. Pero ito parang ano, okay po. Meron din, paling, ano. Yeah, meron din konti eh. Ako, hindi lang. Pangit din pag kahit... Oo, di yung gagawin play niyan. Yun. Ay, maraming salamat kay Sir Van, kay Paps Mondie. So, good morning guys. Day 3 tayo ng pag-restore kay Grace. Tapos, oras ngayon 9 AM. Kahapon pumunta sila Sir Van, mga 10 AM. Ngayon, assist sila Sir Van tsaka si Sir Mondie, nasa shop pa. Kasi nirepack na nila agad yung shop ko. And yung T-post yun, naka-machine shop na okay na siya. Dadali na lang dito. Kasi yun lang naman tatlo problema. Yung ehe ata, yung ehe sa front wheel, hindi ko alam kung nakabuild si Sir Van o gagawa na lang din ng paraan yung ehe. Pero alam ko, pinamachine shop din ata ni Sir Van. Ngayon, nilalampasan natin itong mga gamit. Pati itong gulong. Yung iba nalabas ko na. Yun, tapos hintayin na lang natin si Sir Van. Sobrang bilis lang, day 3. Kung sakali, kasi may shop kasi si Sir Van eh. Kung sakali kayang-kayang ayusin ni Sir Van ng isang araw lang, yun lang, wala tayong budget. And, yan, pinamachine shop pa. Tapos, umorder pa ng bagong shock si Sir Van. Kasi update ko kayo mamaya. Yung chassis ng motor ay gumunan siya. Makikita nyo sa picture. Itong gulong, nakadikit siya dito sa may footboard natin kaya tinanggal nila Sir Van. Pati itong yung araro ata yun o dibdib, basta yung araro tinanggal, tsaka itong yung sa baba tinanggal din. Tapos ito may front fender tinanggal din muna kasi babaklasin din ulit to eh. Kinabit lang siya para magamit-gamit. Kung makikita nyo guys, diretso siya kasi dapat yung nakaganon. Medyo dapat naka-tilt back siya. Pero shoutout pa rin kala Sir Van kasi sobrang bilis lang.
Kung gusto nyo makita guys yung update pa sa pag-restore ng Mio Soul ay 1 to 5S ko, huwag nyo kalimutan i-subscribe at i-click ang notification bell para lagi yung updated sa mga future videos ko guys. Delzii TV out.